One, two, three. My darling, I love you, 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 I love you. Isang pinagpalang araw, mga ka-healthy. Welcome sa aking channel, Ka-Healthy. Please like, share, and subscribe po ng aking channel. Mga ka-healthy, meron na naman po akong munting kaalaman na gustong ibahagi. Ito po ay tungkol sa benepisyo ng pagkain ng talong. Isa ang talong sa mga paborito nating kainin. Kadalasan na ginagawang torta, inilalaga, isinasahog sa mga gulay, at maraming benepisyo ang dala at makukuha mula sa pagkain ng talong. Makakatulong upang magapan ang pagkakaroon ng cancer at diabetes. Mayaman ang talong sa vitamin C at manganese na mahusay na panlaban sa mga sakit. Mayaman din ito sa fiber at kaunti ang carbohydrates na nakakatulong upang makontrol ang blood sugar level ng mga taong may diabetes. Nakakapagpalakas din ito ng resistensya. Ito ay dahil sa high vitamin C content ng talong na mabisang antioxidant ng ating katawan. Nakakapagpaganda rin ang kutis dahil ito sa vitamina A at beta-carotene na matatagpuan sa gulay na ito. Nakakatulong ito upang maiayos ang ating pagdumi. Ito ay dahil ang talong ay mayaman sa dietary fiber. Narito ang ilang sustansya at kimikal na maaring makuha sa talong. Ang iba't ibang bahagi ng halamang talong ay maaring makuhana ng maraming uri ng kimikal at sustansya na maaring may benepisyo sa kalusugan. Ang bunga ay may taglay na trigonilin, choline, vitamins A, B, and C, pati na protina at mga mineral na calcium, phosphorus at iron. At narito ang bahagi ng halaman na ginagamit bilang gamot at paano nga ba ginagamit. Maaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng bunga. Ang bunga ay maaring kainin o kaya ipantapal sa kondisyon sa katawan. Ang ugat ay karaniwang nilalaga at pinapainom sa may karamdaman. Ang dahon ay maari namang dikdikin at kuhanan ng katas upang ipainom. Narito ang ilang mga sakit na maaring magamot ng pagkain ng talong. Hika. Upang maibsan ang mga sintomas na nararanasan dahil sa hika, maaring inumin ang pinaglagaan ng ugat ng talong. Syphilis. Ang sakit na syphilis ay maaring malunasan sa pag-inom ng sabaw mula sa pinaglagaan ng ugat ng talong na hinalo sa gatas at lugaw. Ang syphilis na nakakaapekto na sa balat ng kamay. Maaring pahira ng katas ng bunga at dinikdik na dahon ng talong. Sugat. Mainam na ipanghugas sa mga sugat ang pinaglagaan ng ugat at mga tangkay ng talong. Makakatulong ito sa mas mabilis na paghilom. Pananakit ng sikmura. Matutulungan ang pag-inom sa katas ng dahon ng talong ang pananakit sa sikmura. Sore throat. Maiibsan din ang pag-inom sa katas ng dahon ng talong ang iritasyon at pananakit sa lalamunan. Mga ka-healthy, talong na masarap sa ating hapagkainan ay may dala palang benepisyo sa ating kalusugan. Kaya mga ka-healthy, atin pong tandaan na lagi po tayong kumain ng gulay. At kung may nararamdaman po tayong kakaibang sakit na kailangan na po nating ipagamot o humingi tayo ng payong medical, ay huwag magdalawang isip na pumunta sa mga doktor. Muli, ito po ang inyong ka-healthy na laging nagsasabi, health is wealth. Maraming salamat po at God bless. One, two, three!